pag ikaw ay titingin ka sa kaliwa, magtatawid ka dyan sa may truck na yan. Okay, diretso. Ibabaw tayo. Nag-aawal na po kami ng Chawi. Iwan na kami Jacob ba? Sa ahon na. Jeez, ang takbo namin, no? 10 ng speed. Mercy Jacob eh. Pagling na lang. Nababa. Lapit na kami sa bahay natin ng Chawi. Eh, diretso. Ganda lang. Lapit ka sa ibabaw. Diretso lang. Bahay na yun. Kamalang barangay ng Siawe. Okay, diretso. Ano? Daw muna si Jacob sa 7-Eleven. Ayun. Yung sumili. Sorry.
Teka lang, wait lang. Saka si Cristel.